Para sa weather forecast, ang easterlies ay makakapikto sa silangang bahagi ng Pilipinas. In local news, isang kinatawan mula sa Malaysia ang bumisita sa Cagayan de Oro City. Pinasinayaan ng tribong Higaonon ang isang bagong tribal hall sa Dansulihon. Expansion project at public-private partnership sa Lagindingan Airport inaasahang makakagawa ng 3 milyong pasahero bawat taon. Para sa national news, nananatiling mapagmatyag ang Albay habang nagbubuga ng putik usok ang Mayon. Nilina ni Baste na kay Aimee ang kanyang paghingi ng tawad, hindi kay Pangulong Marcos. Para sa national news, hindi bababa sa 51 na pagkamatay ang inuulat ng mga wildfire sa Chile na inilarawan bilang isang walang uliran na sakuna. Para sa entertainment, inanunsyo ng anak ng Dreamscape na si Deo Enginal ang pagpanaw ng kanyang ama. Ang ASAP ay minarkahan ang ika-29 na taon nito sa isang live studio audience celebration. Sports, napanatili ni na Jaja Santiago at JT Marvelos ang perfectong record na 19-0. Si Alex Iyala ay sumuko sa kanyang Russian counterpart lumabas sa W50 Indoor. Para sa international feature, Facebook, 2 dekada na ang pag-asa, pagmamanipula at pagpapalitan ng data. Para sa national feature, sinalamin ni Rodel Gonzales ang kanyang masining na paglalakbay, muling nakipagkita sa Side A. Trivia, umuubo, bumabahing o umiiyak ang isda? Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Luzon at magandang umaga Visayas at Mindanao. Ngayon ay Martes, Pebrero 6, 2024. Ako si Tina Gallego, ang inyong tagapagbalita. Weather forecast. Ang easterlies ay makakapikto sa silangang bahagi ng Pilipinas. Sa Maynila, inaasahang maapektuhan ng easterlies ang silangang rehiyon ng bansa habang ang hilagang silangan ng monsoon ay inaasahang magdadala ng mahinang pagulan at matinding hilagang bahagi ng Luzon ayon sa ulat ng State Weather Bureau. Veronica Torres ng Pag-asa na binabanggit sa kanilang 4 p.m. update sa kasalukuyan ang easterlies o ang mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko ay bahagyang nakakaapekto sa silangang bahagi ng ating bansa. Ang hilagang monsoon o amihan ay makakapekto lamang sa matinding hilagang Luzon. Ipinapahiwatig pa ng Pag-asa na ang Visayas, Palawan, kabilang ang Calayan Islands at Occidental Mindoro ay makakaranas ng bahagyang maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pag-ulan o pagkidlat, pagkulog dahil sa easterlies o localized thunderstorm. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa silangan hanggang hilagang silangan ang inaasahan sa mga lugar na ito, na sinasabayan ng katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Para sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pag-ulan o pagkidlat, pagkulog ang hinuhulaan. Dagdag pa ni Torres, sa Metro Manila ay posibilidad ng localized thunderstorm. For the local news, isang kinatawan mula sa Malaysia ang bumisita sa Cagayan de Oro City. Mainit na tinanggap ng lungsod ng Cagayan de Oro ang Malaysian Ambassador to the Philippines, H.E. Dato Abdul Malik Melvin Castilino sa kanyang courtesy visit kay Mayor Rolando Clarix Uy noong Biyernes ng umaga. Ang pulong na nakatuon sa paglinang ng mga potensyal na relasyon sa kalakalan ng mga pagkakataon sa pamumuhunan
sa pagitan ng lungsod at Malaysia ay nagsama ng mga talakayan sa kasalukuyang tanawin ng pamumuhunan at mga pagkakataon sa pagpapaunlad ng negosyo. Nagpahayag si Mayor Clarix Oy ng optimismo para sa mga pakikipagtulungan sa hinaharap, partikular sa kalakalan at pamumuhunan na itinatampok ang kapwa-benepisyo para sa paglago ng ekonomiya. Ang pagbisita ay nagpapahiwatig ng isang makabuluhang hakbang sa pagpapalakas ng diplomatikong at pang-ekonomiyang relasyon sa pagitan ng Cagayan de Oro at Malaysia, kung saan ang parehong partido ay nagpapahayag ng pangako sa paggalugad ng mga paraan para sa kapwa kapaki-pakinabang ng kooperasyon. Ang mga optimistikong talakayan ay naglalatag ng batayan para sa hinaharap na pakikipag-ugnayan at pagtutulungan pagsisikap sa pagitan ng dalawang rehiyon. Pinasinayahan ni Cagayan de Oro 1st District Representative Lordan Suan ang isang state-of-the-art na dalawang palapag na tribal hall na nagkakahalaga ng halos 10 milyon noong Pebrero 1 para sa tribong Higaonon sa Nahilaran Ancestral Domain. Matatagpuan sa hinterlands ng Barangay Dansulihon, ang bagong itinayong bulwagan ay nagpapahiwatig sa isang makabuluhang sandali para sa katutubong komunidad. Ang tribal chieftain na si Roberto Cabaring, na kilala rin bilang Dato Makilala, ay nagpapahayag na pasasalamat para sa hindi pa nagagawang hakbangin ng gobyerno na nagbibigay diin sa pagbabagong epekto sa kanilang pamamahala sa komunidad. Si Suan, na nagbahagi ng inspirasyon sa likod ng proyekto, ay binanggit ang pagbuo ng ideya sa isang pagbisita sa Nahilaran Ancestral Domain at itinampok ang kahalagahan ng pagbibigay ng marangal na espasyo para sa mga pagtitipon ng mga katutubo. Ito ay minarkahan ang pangalawang tribal hall turnover ni Suan na may pagpupundo na nakuha sa pamamagitan ng lobbying effort sa opisina ni Senator Juan Miguel Zubiri. Si Suan ay nagpapahayag ng kagalakan sa pag-ambag sa empowerment ng mga katutubo na nakatakdang tugunan ang mga pangangailangan sa infrastruktura sa pamamagitan ng pagliko ng farm to market road sa Barangay Lumbia. Isang 23 kilometrong proyekto na itinayo sa halagang 13 milyon. Peace and Order Drive ang isinagawa ng Kokpo sa coastal area ng Barangay Lapasan sa lungsod na ito. Hindi bababa sa 14 na individual ang arestado. Nagsasagawa ng Peace and Order Drive ang Cagayan de Oro City Police Office o Kokpo sa coastal area ng Barangay Lapasan sa lungsod na ito, matapos ang sunod-sunod na krimen sa nasabing lugar. Sinabi ni Kokpo spokesperson Police Lieutenant Colonel Evan Viñas, bukod sa mga tauhan ng PNP, ang force multipliers na tanggapan, may mga partner din tayo na force multipliers. Ginagamit natin kasi malaki ang naitutulong nila kasi may mga pwesto sila sa Lapasan. Out of 14 figures, we are in custody. Ngayon sabi ko may standing warrant of arrest. Meron. Isang by-bus operation, may mga nagdadala ng armas. Kokpo spokesperson Police Lieutenant Evan Viñas, unang ibinunyag ni Police Lieutenant Colonel Viñas na sa 14 na aresto. Ang ilan ay may standing warrant of arrest at nakukunan ng mga armas. Expansion project at public-private partnership sa Laguindingan Airport, inasahang makakagawa ng 3 milyong pasahero bawat taon. Inasahan ng 3 milyong pasahero ang ibibigay sa Laguindingan Airport kada taon kapag naisakatuparan ang public-private partnership. Ito ay ibinunyag ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez sa groundbreaking ceremony ng expansion project sa Laguindingan Airport. Sinabi ni Congressman Rodriguez na ang pagpapalawak ay nangangahulugan lamang na ang Rehiyon 10 at Misamis Oriental ay nakahanda para sa mas maraming pasahero at turista. Inasahan din na sa mga sumusunod na taon ay magkakaroon ng mga flight
ang lagindingan sa Hong Kong at Singapore. Maglalagay ng bagong gusali at magbubukas na ito para sa 3 milyong mga pasahero. At dahil dito, pinalawak din ang paliparan na ito. Pumunta tayong lahat sa Hong Kong at Singapore, sabi ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez. Nagkaroon kami ng interview sa loob ng mall, decorating para sa Valentine's Day. Tingnan natin to. Okay, good afternoon. So we're inviting everyone to be here at Ororama Kugon and Carmen. So nami love wall diri sa Ororama Kugon and Carmen. So ang inyong pagkabuhaton, magsulat lang mo sa inyong message or quote sa heart. And then namoy chance makadaog 1,000 pesos. Okay? So ibutang lang inyong pangalan o cellphone number. So ay kalimot, i-invite na ako kamuntanan katong mga lovers out there ug sa tanan nga mga shoppers diri sa Ororama ug sa atong mga kasigbit nga mga lugar mo animo diri sa Ororama Kugon ug Carmen para nami love wall. So inyong pagabuhaton, magsulat lang mo og quote niyo or message and name and cellphone number, i-drop din niyo diri sa atong i-post din ninyo sa atong love wall, and then namoy chance makadaog og 1,000 pesos. Love wall compose a heartfelt message of love and inscribe it is in our hearts along with your name and phone number on the reverse side. All hearts with names and phone numbers will be entered into the wall, and on February 10 will be our raffle draw. The raffle draw will be at the event center at Ororama Kugon. So, hearts to pin, more chances of winning, and to win 1,000 pesos worth of gift certificates. So, be here na sa Ororama Kugon and Carmen. GoPro Philippines! Kung among baligyan namo is more on smartphones or laptop, apoy pod mga gaming laptop or mga monitor, printer, or speaker or mga dayon, etc. mga tablets dayon. Ang brand ng mga baligya is kasagaragid mga gid siya, mga kani iPhone o kani iPhone or sa mga Android dayon si Xiaomi, Poco, iPhone na kani siya si iPhone 11 mura gid ang the cheapest na kani siya, may halino nila sa mga pangmasa gid sa mga na to, kababayan na to is iPhone 11. Yung price is 28,400 ni siya. So barato rin siya lower than SRP, 128 gig yung storage ko dani. 4 gig RAM ni siya. So sa mga 4 gig ni halos sa mga iPhone kusog-kusog na pud ni siya. Kanay sa halin halinon gud siya, dili siya ingon nga only one brand lang ang pinahalinon. Siguro kaning gud kani si Infinix, Tecno, kani silang duha may mga top mo ni mga top na to kaning duha si Infinix o si Tecno. Then for sa dayon for more on camera si Realme, si Xiaomi. Then sa pinaka-top na to sa sa for overall gaming kani si Poco. Munang sa mga overall gaming gud sila. Atong available na to is naatay HP, Asus o Lenovo o mga tulungan niabot sa mga brand namo sa laptop. Dili tanan nga medyo siya. Ang gid kasagara sa mga gid ang nila is Acer or Lenovo. So si Lenovo is more gid siya ang gid kanang high spec gid siya nga lower price gid siya. Pero ang kasagara gid sa mga more on quality pud sa magipangita pud sa mga pang college or is Acer. Si Acer gid ang well known gid na siya nga brand gid si Acer. Affordable pud si Acer pud.
ako si Bimbo nga barbak. Natay kung sa specs nato siya natay specs nga sa Intel natay Core i3, Core i5. Nya kung sa AMD pod natay Athlon, natay 18 gyapon pinakaubos. Sunod Athlon ay day ng Ryzen 3. Mga sa Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7. Nasad sa Intel nasad tay i7. Natay kining board ring nga available Gigabyte o BioStar. Natay MSI, ASRock. Sa atong graphics card napunta kuan kining 4070 Ti, 4070 Ti o 4060 Ti. Ang price ani sir 61,000 ang 4070 Ti. 4060 Ti nasa 31,000 plus. Ang Galax nasa 13,000 ang katong iyang 1660. 8 gig na siya, 6 gig siya sir. Natay dire mga RAM, available daghan. Panther ang available o Gramsta. Kung mag-apply si client of home credit, need na mo is one valid ID lang sir. Example, kung new client siya is one valid ID tapos 30% down payment. Kung reloaner ka sir, pwede na po na mo i-check yung account kasi na siya low down payment kasi pwede na siya 200 any yung item yung kaon sir. Like, siya na ang bahala kung sa kaon yung item basta low down payment lang yun siya. New client is 30% down payment sir. Pero nami bago nga karon system generated nami sir ha. Sir, ang bago nga system if ever kung new client si customer need niya og source of income, mag-base yung credit sa yung source of income mo, yung application nga ginhatag sa amo. Kaya mag-approve na sir, main Manila ang mag-approve na sir. Then sa kung depende ni client ang pilahon nga ka months bayaran sir. Napod kay terms nga 6 months, 9 months, 12 months, 15 months at 18 months. If ever makabayad si customer sa iyang first payment, butang na to 6 months yung term nga ginahatag, pwede ra niya i-advance og bayad, pwede siya manawag sa customer service para 4 months or 3 months na po siya low down payment sir. Automatic kasi ang siya sir kaning good payer. Tawagan niya first is tawagan niya si customer service sir na inform siya nga iyang i-palipid og bayad. Kung reloaner na mo sir is i-check ang account ni sir or ni ma'am, automatic na siya low down payment. Ang iyang i-down service and bundle yung paon. Pwede ra pud ta furniture, appliance, cellphone, gadgets, laptops, cosmetics, school supply, cellphones, mga sir, headset, pwede po ta bundle, mga laptop, mga speaker, printer, monitor, keyboard. Kung wala kay cash sir, pwede na po ka utang. Need lang na mo ID lang yun og 30% down payment mga man sir. Pakitaan lang si Home Credit. For the national news, nananatiling mapagmatyag ang Albay habang nagbubuga ng puting usok ang Mayon. Sa Albay, naka-alerto ang mga otoridad dahil sa pagbuga ng putik
usok ang Bulkang Mayon noong linggo ng hapon. Tiniyak ni Albay Governor Greg Lagman ang publiko, binanggit ang ulat ng Albay Public Safety and Emergency Management Office ng unang insidente na kinalala bilang White Steam ay hindi nagbibigay ng agarang banta. Kalaunan ay kinumpirma ng FEBOX ang isang Fairtech eruption na tumagal ng 4 na minuto at 9 na segundo bandang alas 4:40 ng hapon na nagresulta sa isang 1,200 meter tall na plume na umaanod sa timog kanluran na sinamahan ng booming sounds, rockfall at pyroclastic density currents. Binanggit ni Dr. Paul Alanis mula sa FEBOX ang posibilidad ng ashfall sa Daraga Albay, Kamalig at Ginubatan. Ang Mayon ay nanatili sa alert level 2 at mga ganitong pangyayari ay inaasahan. Nilinaw ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte noong Sabado na humingi siya ng tawad kay Senator Amy Marcos para sa kanyang mga pahayag laban sa kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isang prayer rally sa Davao City. Sa isang Facebook post, ipinaliwanag ni Mayor Duterte na pagpahayag siya ng panghihinayang kay Senator Marcos dahil narinig nito ang mga negatibong komento nito tungkol sa kampanya ng People's Initiative para sa charter chains. Binigyang diin niya na kay Amy Marcos ang kanyang paghingi ng tawad, hindi mismo sa Pangulo. Nagpahayag ng pagkadismaya si Mayor Duterte na binanggit ni Senador Marcos ang kanyang paghingi ng tawad sa media at sinabing pinatawad niya ito minsan ngunit hindi tinukoy ang konteksto. Sa kabila ng napaulat na tensyon, pinanatili ni Senador Marcos ang kanyang connection kay Vice Presidente Duterte at sa kanyang pamilya. Noong Biyernes, nakipagpulong siya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte pagkatapos ng pagdinig ng Senado sa Davao City sa People's Initiative Signature Campaign. Hindi bababa sa 51 na pagkamatay ang inuulat na mga wildfires sa Chile na inilarawan bilang isang walang uliran na sakuna. Sa Vena del Mar, Chile, ang mapangwasak na mga wildfire ay kumitil sa buhay ng hindi bababa sa 51 katao na nag-iwan ng pagkawasak sa kanilang kalagayan at naging dahilan upang magdeklara si Pangulong Gabriel Boric ng state of emergency sa gitna at timog ng mga rehiyon dahil sa mga sakuna na kondisyon. Ang tuyong panahon at tumataas na temperatura ay nagpalala sa crisis na may mga apoy na kumakalat at inasang pagtaas ng toll. Ang lungsod ng Vena del Mar ay nasaksihan ang makapal at kulay abo na usok na nag-udyok sa mga paglikas at ang mga residente ay naghaharap ng mga nakakalungkot na sitwasyon. Ang bilang ng mga nasawi ay tumaas sa 51 at isang curfew ang ipinataw upang mapadali ang mga emergency na supply. Sinalanta ng apoy ang malalawak na lugar kabilang ang mga sikat na destinasyon ng turista, mga rehiyon ng alak at industriya ng pagtotroso. Ang epekto sa kapaligiran ay pinatindi ng isang heatwave at tagtuyo na naugnay sa El Niño phenomenon na nagpapataas ng panganib ng mga natural na sakuna sa rehiyon. Para sa entertainment, inanunsyo ng anak ng Dreamscape na si Deo Enrigal ang pagpanaw ng kanyang ama. Si Deo Enrigal, ang pinuno ng Dreamscape Entertainment ng ABS-CBN, ay pumanaw sa edad na 60 na kinumpirma ng kanyang anak na si PJ sa isang taus-pusong post sa Facebook noong Sabado. Ipinahayag ni PJ ang matinding pagkawala, kinikilala ang kanyang ama bilang hindi lamang ang pinakamahusay na magulang sa kanya kundi sa lahat ng nakakakilala sa kanya. Si Enrinal nakilala sa kanyang mga
tungkulin bilang executive producer, manunulat at creative director ay nag-ambag sa ilang matagumpay na serye sa TV. Kabilang ang FPJ's Batang Quiapo, Dirty Linen, Linlang, Flower of Evil at The Broken Marriage Vow. Opisyal na inanunsyo ng Dreamscape Entertainment ang pagpanaw ni Indrinal na kinikilala ang kanyang visionary leadership at dedikasyon sa storytelling. Bumuhos ang pakikiramay mula sa mga artista at kaibigan tulad ni Aiko Melendez, Luis Manzano, Alex Medina, Liza Dino Ziguera at Angeline Quinto na tinutukoy si Indrinal bilang kanyang pangalawang ama. Nagluluksa ang industriya sa pagkawala ng isang minamahal na pinuno at taos-pusong pakikiramay ang pinapaabot sa pamilya. Ang variety show ng ABS-CBN na Asap Natin To ay minarkahan ang ika-29 na anibersaryo nito sa live audience sa episode nitong Sunday anniversary. Nagpahayag ng kagalakan si Regine Velasquez sa kahangahangang tagumpay na si Gary Valenciano bagaman wala sa entablado ay nagbahagi ng kanyang pananabik sa pagbabalik ng isang live na manood na binibigyang diin ang kahalagahan ng sandali. Ipinarating ni Valenciano ang kanyang pag-asam na makasama ng personal ang lahat sa lalong madaling panahon. Bukod pa rito, inihayag ng ASAP ang mga plano para sa isang konsyerto sa Toyota Arena sa Ontario, California na nakaschedule para sa August 3. Para sa sports, napanatili ni Jaja Santiago at JT Marvelous ang perpektong record na 19-0. Napanatili na Jaja Santiago at JT Marvelous ang kanila undefeated streak sa V-League Division 1 na nakuha ng straight set na tagumpay laban sa PFU Blue Cats sa scoreline na 25-21, 25-20, 25-19 sa Corobi City General Sports Center noong Sabado. Isinulong ang kanilang record sa impresibong 19-0. Si Santiago, isang pangunahing manlalaro para sa JT Marvelous, ay nag-aambag ng 6 na punto sa pamamagitan ng tagumpay ng pag-atake. Pinapanatili ang kanyang katayuan bilang nangungunang attacker ng liga 55.2% at nangungunang blocker 0.85 block bawat set. Nagdagdag ng tig 15 puntos ang American import na sina Andrea Drews at Yuki Nishikawa sa panalong pagsisikap. Ang Denso Eribis sa kabila ng unang set na panalo ay humarap sa 25-19, 26-28, 25-27, 19-25 na kaniguan laban sa Okayama Seagulls. Para sa international feature, Facebook, 2 dekada ng pag-asa, pagmamanipula at pagpapalitan ng data. Ang Facebook, ang pinakamalaking social media network sa mundo, ay minarkahan ang ika-20 anibersaryo nito na may mahigit 3 bilyong aktibong user buwan-buwan na kumakatawan sa higit 1/3 ng pandaigdigang populasyon. Gayunpaman, ang celebratory mood ay natabunan ng malupit na pamumuna mula sa mga senador ng US sa isang pagdinig na tumutuon sa kabiguan ng mga pangunahing internet platform na protektahan ang mga bata at kabataan. Itinampok ng talakayan ang mga panganib ng social media na may mga alalahanin tungkol sa mga krisis sa kalusugan ng isip sa mga kabataan, kabilang ang pagtaas ng mga rate ng pagpapatiwakal. Sa kabila ng pag-asa nitong pagsisimula, ang Facebook ay naging isang platform na may malalayong kahinatnan na nakaka-impluwensya sa mga paggalaw tulad ng Arab Spring. Ang mga kritiko, kabilang ang computer scientist na si Jaron Lanier
ay nagbabala tungkol sa pagmamanipula ng mga user sa pamamagitan ng teknolohiya tulad ng deepfake. Habang nilalayon ang mga politiko na makahabol, ipinasa ng European Union ang Digital Service Act noong 2022 para tugunan ang mga isyu gaya ng mapuot na salita. Samantala, ang Meta, ang pangunahing kumpanya ng Facebook, ay nag-ulat ng malaking kita na nag-udyok sa pagbabayad ng mga dibidendo sa unang pagkakataon sa ika-20 anibersaryo nito. Para sa national feature, sinasalamin ni Rodel Gonzales ang kanyang masining na paglalakbay muling makipagkita sa Side A. Original Side A, isang vocalist at artist na si Rodel Gonzales na nakilala sa kanyang paglalakbay sa musika kasama ang kilalang banda na Side A ay muling natuklasan ang kanyang unang pag-ibig, pagpinta. Ipinanganak sa isang pamilya ang mga artista, unang hinabol si Gonzales ang pagpipinta ngunit lumipat sa musika noong kolehiyo na co-founding ng Side A noong 20. Sa loob ng 18 years, ang pagpipinta ay umupo sa likod. Gayunpaman, noong magretiro mula sa musika noong 2002, muling pinagsigla ni Gonzales ang kanyang hilig sa Hawaii na nagdalugad ng mga landscape. Ang kanyang pagbabalik sa sining ay nagdulot ng saya sa kanyang ama bago ito pumanaw. Sa kabila ng pahinga, umunlad ang fine arts career ni Gonzales at siya ang nag-iisang Pilipino na lisensyado ng Disney upang muling bigyang kahulugan ang mga iconic na karakter. Ang Rodel Gonzales Manila Art Show 2024 ay nagpapakita ng kanyang sari-saring koleksyon at kasabay ng kanyang artistikong pagsisikap. Paminsan-minsan ay nagdadala siya ng mga gawa sa Pilipinas. Habang tinatanggap ni Gonzales ang instant na kultura, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pamumuhunan ng oras at pagsisikap. Para sa trivia, umuubo, bumabahing o umiiyak ang isda? Oo, ang isda ay may kakayahang umubo ngunit hindi ito bumabahing o umiiyak dahil sa kakaibang biology nito. Habang ang mga hayop, kabilang ang mga isda, ay nakaranas ng mga damdamin tulad ng paghihirap at kagalakan. Hindi nila ito ipinapahayag sa pamamagitan ng pag-iyak, iminumungkahi pa kamakailan lang na pananaliksik na ang isda ay maaring dumaan sa isang anyo ng depresyon gaya ng naobserbahan ng mga pagbabago sa pag-uugali. Hindi tulad ng mga mamal, ang mga isda ay nagpapahayag ng mga sakit sa pamamagitan ng pagpapakita ng ilang mga pag-uugali tulad ng pagbubukod-bukod ng kanilang sarili. Sa masayang isda ay aktibong lumalangoy malapit sa ibabaw, habang ang mupe o depresyon ng isda ay maaring tumago malapit sa ilalim ng tangke. Mahalaga para sa mga may-ari ng isda na maunawaan at matugunan ang mga emosyonal na pangangailangan ng kanilang isda na nagbibigay ng angkop na kapaligiran at wastong pangangalaga. Bukod pa rito, salungat sa ilang maling kuro-kuro, ang isda ay hindi umutot. Naglalabas sila ng hangin paminsan-minsan para sa buoyancy. Kapag nakakaramdam ng pangangati ang isda, kumakamot sila sa mga ibabaw na parang bato. Sa pangkahalahatan, habang ang mga isda ay nagpapakita ng mga natatanging pag-uugali, ang kanilang mga emosyonal na karanasan ay nararapat na kilalanin. At iyon ang nakuha naming impormasyon mula dito at sa ibang bansa. Patuloy na makinig at manood. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rap YouTube channel at maraming salamat sa panunood ng Pinoy Rap News Channel Cagayan de Oro. Humihingi ako ng isa pa na suportahan at mag-subscribe at i-on ang notification para sa higit pang mga update at impormasyon. Muli, maraming salamat
at magandang araw. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Sisigil sa nagagang tutok sa simoy at sa langit ng pagaw ay hinagang tula